Good morning. Meron ulit tayong grass cutter ngayon. Stock daw to ng matagal pero sira na to bago pa i-stock. So, pan-checking. Diranain ko na yung gas niya. Nakita ko na halos 3/4 ay tubig ata to, tubig. Hindi ko alam kung naulanan to or ano. Kaya sure akong sira nito ay yung carburetor. Maglilinis tayo. Lilinisan natin yung carburetor. Check natin yung spark plug at yung kanyang fuel system. Kasi nga ito yung sinasabi ko sa inyo na ikalawang klase ng grass cutter, itong 2-stroke, nasa ilalim yung tangke. Pressure type siya. Kailangan walang leak yung fuel system nito. At saka ito, nakita ko na siya. Ito yung dito. Yung parang higupan niya ng gasolina at saka bugaan ng hangin. Maluwag na. Yan. Kailangan dapat wala yung leak. Ayusin natin ito mamaya. At saka ito, nahulog to kanina yung parang stopper niya dito. Inayos ko na siya kanina kasi para din baka kasi mawala yung bakal na to, kaya inuna ko na siya. Ito yung nag-hold ng filter paper para walang leak. Yan. Kasi kanina nahulog na to, bali pass-through na lang yung gasolina, hindi na dumadaan sa filter. Ayusin natin to mamaya. Tapos yung carburetor, linisan muna natin. So, ito yung carburetor na medyo complicated na sinasabi ko dun sa una kong grass cutter na vlog. Yan. Ito yung kailangan ng medyo matinding paglilinis kasi napakalit ang mga butas nito at saka very complicated yung mga airways nito, gasoline pathways. Kaya kailangan talaga kung maaari ultrasonic cleaner ang panglinis mo para hindi ka na magmadumano maglinis ng mga butas. Tsaka based dito sa gasket, may nag-repair na nito dati. Papel na lang na natural yung ginamit. Check na rin natin yung spark plug. So far, malinis naman yung spark plug. Pero linisan pa rin natin. Check natin yung talo ng kuryente. Ayan. So, ayos pa. Ayan. Una bungkalin natin tong pump. Ang ganitong klaseng carburetor pump, may tinatawag silang primer. Bago ka mag-start ng grass cutter, kailangan mo muna siyang i-prime para magka-pressure yung tank at umangat yung gasolina na niya paakyat. Kaya, sa maestra? Nakabawag-bawag ka na? Ayun na, Anita. Sa paglilinis ng ganitong mga carburetor, kailangan maingat ka dito sa mga piyesa na to. Ito yung diaphragm. Yan. Hindi pwedeng may butas to o mapunit mo. Yan. Yung diaphragm. Ito yung one-way bulb ng fuel pump. Kailangan mo rin tanggalin yung mga jet bulb bago mo linisan. So, ayan. Makita nyo, ayan. Ayan, napakadumi na ng carburetor nya. Tsaka ito, kailangan din ingatan to. Ito yung mga flapper bulb, tinatawag na reed bulb sa mga 2-stroke. May reed bulb din siya. Kailangan din alisin yung ito bihira to.
Ito yung kanyang gas screw. Needle ng gas. Nagkocontrol ng gas. 2 in 3 ports yung kanyang stock turns. Sa mga ganito, yung mga needle, kailangan tinatandaan nyo yung mga stock turns ng ng kanyang mga needle. Yan, makita nyo, yan. Matulis yung dulo, meaning gas yung kinokontrol niya. Tsaka pag once nalilinisan mo na siya, kailangan naka-open yung throttle para yung hangin or yung ultrasonic fluid ay dadaan dun sa needle. Kasi once na naka-close to, naka-close din yung needle, kaya gagawa ka ng paraan para mapanatili na nakabukas yung throttle. So ayan, yung ultrasonic cleaner na natin. Ilagay na natin itong mga parts, tsaka ito, tsaka yung spark plug. Set natin na 10 minutes, tapos hintayin na lang natin. So ayan, tapos ng ma-ultrasonic cleaner, nahugasan ko na rin. Hanginan na natin, hanginan. So ayan, buhin na natin. Sobrang liliit na mga parts nito, kaya kailangan hindi ka pasmado. Yan. Isa itong spring sa nagkocontrol ng reed valve. Yung reed valve, yan yung sinasabi niyong flapper valve sa mga two-stroke. Patong natin to. Ayan. Kailangan niyong hawakan ng mabuti. Tapos lagay nyo naman to. Ito yung diaphragm. Yung pump assembly. Ayan. Tsaka yung pump actuator niya, yung rubber. Ito. One, two, and 3 ports. So ito yung sabi ko kanina, kailangan wala tong luwag. Dapat silyado siya dyan. Shrinkable tube yung gagamitin natin na pangsapin dito para kumapal siya. So ayan, nalagyan na natin ang 2 patong na shrinkable tube. Sa tingin ko luluwag na to. Ay higpit na siya dito sa kanyang stem. Mawawala na siya ng leak. Ayan, so ayan. Sure na yan, wala na yung leak. Ayan, tapos na to. Sunod natin gagawin, lagyan na natin yung carburetor. Then, pinakauna kong gagawin, ipa-prime natin yung yung pump. Tingnan natin kung higop na siya ng gasolina. So ayan.
sa hose niya, kita naman na nag-ano na siya ng gasolina. Ayan. Tsaka paanda rin natin.